channel. So for today's video is another purchase or availed sliding invitation na naman ipapakita ko sa inyo. And this time, ang motif natin ay pink. So thank you so much ma'am from Abra for purchasing this layout at nagtiwala kayo na ako ang gagawa ng inyong invitation layouts. So meron silang gusto na specific color ng pink, hindi lang kung anong shade ng pink. And ito yung gusto nila na shade ng pink. Ayan, so sinirkula nila dyan. At ganyan yung gusto nila na shade ng pink na gagawin natin para sa kanilang invitation layout. So of course, susundan natin kung ano yung gusto nila dahil yun yung request nila. Kaya dapat ganun din yung gagawin natin na kulay. And of course, ganun din dapat yung shade ng pink na may papakita or final output natin dito sa ating invitation layout. So, papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yun. So, dapat talaga na ibabase ko yung kulay doon sa requested na color nila, doon sa specific shade na gusto nila. So, ipapakita ko sa inyo yon. And kung gusto ninyo ng ganitong motif, ng ganitong invitation layouts para sa inyong wedding, pwede ninyo na i-purchase ito. It's either layout or pwede din na printed invitations. So, i-message nyo lang ako sa aking email nandyan sa description box or pwede din na i-message nyo ako sa aking Facebook page na Inspired by Cassy para mag-purchase sa akin ng kahit na anong layouts, kahit na anong motif ng layouts or pwede din ng printed invitation. So, sana magustuhan ninyo ang video na ito. And thank you so much again. Mom from Abra, sana nagustuhan mo yung ginawa kong layouts for you. So, ipapakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa yung invitation layouts ni Mom from Abra.
ang susunod naman ay kung paano ako maglalagay ng picture. So, kung nanonood talaga kayo ng aking mga videos, kung paano ako gumawa ng mga layouts or mga purchase invitation layouts, nakikita nyo na kung paano talaga ako naglalagay ng mga pictures. So, ganun lang din yung gagawin ko dito. Papakita ko na lang din ulit sa inyo kung paano ako naglagay. So, sana magkaroon kayo ng idea kung paano ako nilalagyan ng mga pictures, yung mga invitation layouts, para pwede nyong gayahin yun at gawin sa inyong invitations. So, ayun, ipakita ko na sa inyo ang purchase or availed sliding invitation layouts na may motif na pink. So, sana gustuhan ninyo ito. And again, thank you so much, ma'am, from Abra. So, sana gustuhan mo yung ginawa kong layouts for you. And kung gusto mo yung ganitong layouts, pwede mo na i-purchase sa akin ito. It's either layouts or printed invitations. So, i-message mo lang ako sa aking email, nandyan sa description box, or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassy, at doon mo i-purchase or doon mo sabihin sa akin kung ano yung mga layouts or kung ano yung motif na gusto mong i-purchase. So, sana gustuhan ninyo ito. So, kung may mga requests and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin ko yun ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!